mga kalods, mga lodis. Pag lalaki, lods. Pag babae, lodis. Yan, mga kalodis. Yan. Maambo na. Shout out pala kay Parikoy. Boss Parikoy. Boss Idol Vincel. Shout out sa inyo. Oh! Ah! Hindi na makikita, wala na yun mo, no? Mon? Wala na yun. Walang sa inyo. Yan. Ito ba yung pailaw, Mon? Oo. Ito daw yun. Bakit on? Huh? Ano? Yan ang boss ko dito, boss ko yan, oh. Chief Ramon. May May YouTube. yung i-edit mo, tapos yung Ha? bibilisan mo, gano'n? Practice lang yun. Ha? Practice Ano lang. ko, ganun pa rin yun eh. Huh? Ang ganun ang mangyayari dyan ah. Di, ayaw, yung ano ko nga, ayaw ko. Ano, sniper 150. Yan. Pogi-pogi, kaso lang galing sa ano na to, karira lang to eh. Kaya medyo madumi. Hirap mon? Ang timing nun? Ha? Hirap. Pag vlogger ka eh, hirap talaga mag-edit. Edit lang, bilis eh. Pag yung tugtog niya, bilis eh. Ayos na, wala na kuya Bong? Ha? Nag-edit ka na video? Oo. Vlogger na yan sir eh. May YouTube channel na yan eh. Ayos ah. Ano, may page pa. Yung una ko nga lagay, sample mo na. Mami gusto nila eh. Doon na sa Facebook ng ano eh. Yan boss, oh. Papasok ko to sa loob, boss. Yan, oh. All RCB. Ha? RCB lahat yan. Sponsor. Ito, sponsor ng ano? Nagtanong kayo nakasamahin ni Lawrence eh. Sponsored pa lang ng RCB. Kaya yung akong sa upuan. Yan, ang sponsor yan. Yung pinapayagan. Ano, yung shifter. CB din yan. Sa Trubra. Bumili sana ako ng ano, yung RCB, yung sarap yata yun. Putik ang presyo yan. Mga kalods. Kalahati na lang. Yan, mga kalods. So, 45,000. Yung investment nila ng ano, Oo. lumabas. Okay na sir. Oo. okay na. Texting. Kita nyo yan? Racing mo yan. Yan, bukas to, bukas. Okay. Thank you sir. Halo. Ilalabas na.
Ilalabas na. Pasalito mo pa. Oh? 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 Oh, dito. Testing, okay. Yun oh. Oh, nandito yung isa. Kaya, yung isa dito, natarantala. Yung magsundo, yun ang sinusundo. Ito, dating motor to, kalawang-kalawang to. Yan. Napili na lang 2,000 lang yan. Ngayon, mukhang Raider na. Oh, ha? Oh, RCB. Saryan. Star. Romstar. Kusina, Pia Gabriel. Rambocho, DBS. Original. RCB. Iglesia. Sa mga kalod, bukas ito yung yayariin ko. Overhaul. Ay, ayusin yung pag-init ah! Ha? Hindi na ako mag ano. Peter, ingat. Babo!